ka-trip, nandito na naman tayo. Titingnan na natin muli ang construction ng SM City Sto Tomas. So, na-picture na natin to. Tingnan na natin ang status ng construction sa ngayon. July 2023 at September ang opening ng SM City Sto Tomas. So, let's get it on mga ka-trip. Tingnan natin ang status ngayon.